mga kamisli, andito na naman ako para pag-usapan natin kung paano nga ba maging Shopee seller. Kung ikaw ay bago sa aking channel, huwag mo namang kalimutang i-hit ang like, subscribe, at hit ang bell button at piliin ang all para lagi kang updated sa aking next video. Ngayon, pag-usapan na natin. Tara! So, punta lang tayo sa Shopee. Yan, i-click natin to.
Yung maintenance set, para lalabas yung lalabas yung photo niya para mas madaling mas madaling makita ni buyer kung ano yung gusto niya. Yan. Napili tayo dito. Ayan. Ito may napili ako isa. Ito. Yan. Tapos click natin si tomato set. Click ulit natin itong photo. Yan. Photo library. Click natin si tomato. Check. Tapos click natin si new hydrating kit. Yan. Click ulit yung natin yung photo. Yan. May napili na rin ako. Check. So, ngayon, ang gagawin nyo naman, click yung edit, tapos, pili kayo dito, small, medium, large. Ako, ang ginagawa ko dito, medium. So, tatanggalin ko si S, tatanggalin ko si large. Tapos, i-done ko. Tapos, click nyo ulit si M. Yan. Para, dito tayo maglagay ng set, stock, and price. So, i-click natin si set, stock, and price. Para lagyan natin siya ng price. So, sa maintenance set, anong price niya? 300. Tapos, stock. Meron akong 6 doon. Tapos, tomato set, 300. Meron akong stock na 5 doon. Yan. Kasi, hydrating kit, 350. May stock akong 6. So, ngayon, okay na siya. Save na natin. Yan. Tapos, sa shipping fee naman, look natin. So, sa weight, kung anong weight niya, example, kagaya sa sets. Actually, ang sets talaga is 300 gram lang siya. Pero, wala naman 300 gram dito. So, lagyan na lang natin siya. Example, lagyan natin siya ng 1 kilo. Tapos, with ang lalagay ko dito is 8, yung length 8, height 8, kasi same lang naman sila eh. Ayun, nakikita dito is magkano yung shipping fee is 40 pesos. Pero kung gusto nyo, I will cover the shipping fee, pwede nyo namang i-click to. Ayan, kayo magbabayad ng shipping fee. So, save na natin. Tapos, condition, new lang. Pwede naman tayo mag-pre-order. Mga on-hand ko kasi yung mga binibenta ko dito. Hindi ako nagpe-pre-order. Mayroon pag pre-order matagal. Maiinip si buyer. So, ika-cancel yung order. So, mas better. Kung magbenta kayo dito sa Shopee, mas better kung on-hand nyo yung products. Para mas mabilis. Pero kung minsan talaga hindi maiwasan, so, pwede nyo namang i-click yung pre-order. Click natin. Ayan. Pwede nyo i-ship ng 7 to 30 days. Kayo nang bahala. Pwede i-ship kung, example, pre-order, 1 week bago nyo i-ship or 2 weeks bago nyo i-ship. Malagay dito, days to ship between 7 to 30 days. Yun. Kayo nang bahala. Tapos, so tanggalin ko sa pre-order, on-hand ko ang product. So, pwede ko siyang, kung may bibili ngayon, pwede kong i-ship bukas, pwede ko i-drop off. Mas mabilis, diba? Share to Twitter. Kung nakalink kayo dito sa Shopee, pwede nyo namang i-share to Twitter. Automatic yon, mapupunta dun sa wall nyo sa Twitter. Pwede rin sa share to Facebook page. Pwede nyo i-click yan kung nakalink kayo. So, ako hindi ako nag-link doon. So, ngayon, gagawin natin pag okay na, publish na natin. Yan. Saan mo makikita ang products pagkatapos mong i-post. So, dito, makikita mo sa My Products. Click natin. Yan. So, ngayon, automatic, nandito siya. Nandito na siya sa live. Yan, mga live ko. Pero kung minsan si Shopee, hindi yan basta-basta nag-accept agad ng mga post nyo kasi di niya alam, prohibited ba yan binibenta nyo or kung ano. Makikita nyo dito siya sa violation. Diyan. Meron nakalagay dyan, suspended, deposted, shop, and deleted. So, antayin nyo pa siya ng mga 24 hours or minsan saglit lang, mga kalating araw. Depende kay Shopee nga, automatic na i-approve.
Pero kung nasanay na siya sa ipopost mo lagi na laging approve, i-approve niya agad yun. Kaya, ayun, kagaya ng pinupost natin, nakikita agad dito. So, ayan. Tapos, papakita ko sa inyo yung, for example, wala ng product nito, naubos na. So, dito mo makikita yung sold out. Yan, yung mga sold out ko. Ayan, yung mga sold out ko. Tapos dito, yan. Tapos, sa ano naman, sa seller balance, ayan. Makikita yan dito. Pwede kang bumili sa, tapos Shopee Pay ang gamitin mo, pwede mo i-link yung Gcash mo. Pero kung sa pagbebenta dito sa Shopee, kailangan talaga yung bank account mo. Yan. Tapos sa to ship naman, yan, click natin. So, ngayon, wala akong order. Diyan mo makikita pag may bibili sa'yo. Yan, makikita dyan to ship. Shipping, yan. Ito, mga for shipping ko na. Ito na lang. Kasi na-accept na kanina yung iba. So, ito, actually, dumating na to sa kanila. Dumating na sa kanila to. Yan. Diyan mo diyan mo makikita kung na-delivered na. Yan. Matatrack mo siya eh. Yan. Matatrack mo dito yung mga customer mo, kung sana yung product, sana siya banda. Yan, view mo lang shipping information. Yan, so ibig sabihin na delivered na rin to.